guys ay resulta ng alak. Pag hindi na kaya yung alak. Nasalo na yung pusa. Mataba ako? Ayan mga guys, so dati ano trabaho mo dati? No, nung bata ka pa. Ilan ba ang naging anak mo? Ilan naging anak mo? 4? Nasaan na ngayon yun? Ha? Marikina. Hindi ka binibigyan ng pera? Bakit hindi ka inuwi doon para doon ka tumira? Anong tao din? Ha? Ilan taong ka na ngayon? Tanda na ako. Ilan na? 54. 54? Magkaedad lang pala tayo eh. Magkaedad lang tayo pala. 55, 54. Abot yung pesos. Abot yung pesos. Gusto mo bigyan kita ng tinapay? Tasty. Halika. Ito ay dun. Yung tasty ba? Wala kang palaman? Guys, dati ko to lagi ko to bibigyan ng pera. Hindi yan natandaan yung pangalan. Halika dito! Oh. Hi, hello. Christmas. Ano masasabi mo? Salamat. Basti. Ano sabihin mo? Thank you. Ano pa? Wala akong palaman yan. Wala na akong pambigay ng palaman. Pero masarap yung kahit walang palaman. Ikaw, balutin natin. Hindi ka na ayos na to. Ha? Ayos na to. Saan ba ang probinsya mo? Wala, dito sa Maynila lang. Nasaan na ba yung jowa mo? Wala pa. Yung Noon, makita. yung jowa mo na dati nasaan na? Wala na umuwi. Guys, nabuong nga po siya dito sa ano. Dati nagda-drugs. Nagda-drugs. Bye-bye na. Merry Christmas. Yung mga nabuong dito sa Balintaw. Medyo magulo. Ano, baka mawala yan ha? Bigyan ko ng isang tasty. Hindi ba may ulit? Ayan, katawi yan, buwabawi.